Kung mari ka sa Mactan Airport mga besh, na ay libre nga. Ayan. Tulak-tulak. Yan na dyan na ang ganagwan. Itong tudong. At tumungkod. Pip, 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 pip. Dali. Pip, pip. Uy, pip, pip, pip. Sige, go. Yan na ka dito. Yan ni kakuha ng kuhan sa airport, social. O, diba? Wala may kuhan rin nga free ride nga bus. Wala ka to. O, diba? Okay ra? Uy, okay ra? Diba okay ra? Kasada, yan.